So guys, ito na yung nilinisan ko kahapon. So ayan. So ginanyan ko yung mga kahoy dito para walang kalat. Ayan. So dito kinalaykay ko siya. Ayan, nandito. Ayan. Chuchu. Ayan, so may mga kawayan dito guys. Ayan. So ito yung basura kahapon. So sinunog ko siya. Ayan, ito yung ginawa ko kahapon guys. So malinis na siya. Kasi magtatanim kami ni nanay dito. Ayan. So para siyang bundok dito guys. Ayan, ayan. Ayan. So content siya ng picture. What's up guys? Ayan. So andito ako sa likod ng bahay ng boss ko. Ayan, naglilinis ako dito eh. So ayan, yun nga kahapon tapos na. Guys, ayun, hinahanap ko yung itak. Kung makita. Oh, so ayan na guys, nahanap ko na yung itak. So, yun, pinagpuputol ko na yung mga ano doon. Kaya ayun. So, lapit na matapos guys. Itong itabi guys para ano na lang. Pinagtatabi kasi to dito guys para isa lang yung kalat. Saka pwede siyang gawing mga panggatong. Ayan.
guys, ayan na, natapos ko na siyang gawin. So tingnan nyo guys. Ayan o. Ayan, so malinis na siya. So dati sa ganyang gawin ng likod, so marami po siyang mga nakatambak dyan. Kaya tinatabi ko yan kasi hindi maganda tingnan yung mga maraming kakalat. So may mga jeep kasi sila, kaya ayan. Yung mga tire, so pinag-isa lang. So bawal kasi siya sunugin guys. So dito naman, ito sinunog ko to kahapon. Yan. Tapos ito na yon yung pinakita ko sa kanyo kanina. So dyan ko tinambak yung mga kahoy na pwede pang panggatong. Ayan. Ayan sa likuran ko. Yung part naman, so guys, yung part naman doon sa likod ko, so magtatanim kami ni Sis Virgie niyan. Kaya yun, pinalinis niya sa akin. So ayan, so guys, maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan niyo yung video ko. Yun. Hindi lang ako naka-video kahapon ng maraming kalat kasi nakalimutan ko na. So ngayon ang pinakita ko sa inyo ay yung naiwan kasing kahoy, so kailangan kong itabi pa. Kaya ayan, ganito ang life ko. So here comes Papi. Hello baby. Oh see. Nandito na naman siya. Oh my gosh, she kissed me. Hello Papi. Oh Whitey, saan galing ikaw baby ko? Saan galing? So guys, napakalambing ni Whitey. Oh Whitey, what happened to you Whitey? Wait, Whitey, oh my gosh. Whitey, look. Oh my gosh. See? Napakalambing ho niya, guys. So, yan. Napakalambing niya. At saka, pag nagtatapon ako ng basura dito, sa likod ng bahay, ayan, sumasama siya. Hi, Whitey, baby. Hi, Whitey. Oh, kaliligo lang yan, guys. Ayan, kaliligo lang yan kanina lang. Pero tingnan mo, mukha ng mekaniko. Mukhang mekaniko na si Whitey ko. No, Whitey, no. Don't kiss me. Saan ikaw galing? Saan ikaw galing, ha? Where have you been, Whitey? Shit, baba ka. Yung... Oh, dear. Oh. Tiyan mo, dirty ka na ulit, oh. Come on, shake hands. Come on. Wait. Oh my. Come on, Whitey. I will show you guys, huh? Come on, up, Whitey, up. Come on. Very good. Oh, baby. Come on. And then shake hands. Shake hands, come on, and shake hands. Shake hands, come on. Shake hands. Give me your hands. Oh. There you go. Look, oh, look guys, kaliligo na niya pero meron na siyang mga mga dark spot. Oh, white. Hi, white. Hello, white. Ayan, so guys, napakalambing talaga niya sa akin. Kasi nililiguan ko siya, pinapakain ko siya. So itong aso na to, aso to ng boss ko. Ayan. Oh my gosh, tingnan nyo. Dinumihan na niya ako. Oh my gosh. Whitey, behave. Whitey. Please. Oh my gosh, Whitey. Kumain ka na, White. Up. Very good dancing. Up. Oh, 2, 1. I wanna dance with Whitey. I wanna dance. Come on, dance, Whitey. I wanna dance, Whitey. Up, Whitey, come on, up. Come on. And shake hands. I said shake hands, come on, shake hands. Up. There you go. Up. Come on, up. There you go. Here's your mother. Oh, mother there. Oh my God. Whitey. Ay, nako. Oh, there. Both of you. That's your mother. Oh.
Up, come on, come on. Oh. No, Whitey. Okay, guys. Ayan na. Wait, guys. Okay. There you go, Whitey. Okay, guys. So, guys, thank you for watching. Nakikipaglaro pa to si Papi sa akin, no? Ha? So, ganyan yan siya, guys. Sumasama sa akin. Napakabait talaga niya. So, mahilig kasi ako sa aso, guys. So, ang mga hayop, malalapit sa akin. Kaya, ayan ah. Let's go, White. Let's go. Okay, guys. Thank you for watching. I hope you like it. Oh my gosh. It just scrolled me. Thank you, guys. See you on my next video. Bye-bye. What happened to your skin, Whitey? Whitey, look at you. Come on, up. Oh, there you go, boy. Ay, naku, ang dirty mo na eh. Ay, sus naman. No. Whitey, just stay there, okay? Whitey, come on. Whitey. No, Whitey. Whitey. Whitey, take a picture. Come. Oh my. Bye, Whitey baby. Bye, Whitey baby. Whitey. That's her mother. So, kaya nagkakagrasa siya, guys. Kaliligo lang yan. Pero ayaw ko sa isang aso. Ayaw magpaligo eh. Bye, Whitey. Bye. So, ayan na, guys. Sumuot-suot na siya doon. Whitey, what are you doing? Whitey. Whitey, what's that? What's up, baby? Shh. Whitey, shh. Hi. Hey. Whitey. Whitey. Oh my gosh. What's that? Huh? What are you having? That's an old bone. My gosh. No, you don't have to eat it. Ikaw talaga, Di mo na kailangan kainin yan. Or laruan. That's dirty one. Whitey. Ayan na, guys. Ang kulit niya, guys. Ang cute-cute niya, guys. Oh. Ang cute-cute niya kasi. Mabuhok siya. Tapos malambing pa siya. Yan ang gusto ko sa aso eh. See? Panilapit-lapit sa akin. Oh, doggy. Whitey. Oh my. Hello guys. So thank you for watching my channel. So don't forget to hit the like and subscribe and share my video. So thank you guys. Thank you for watching guys. Bye bye.